natin sa pakuno ay mabawi. Ayan. Ito na yung mga bigas nyo, mga Team Cute. Tigi 1 kilo ba? Hello. Ayan. Tapos na tayo nagpakuno ng palay, ay ng palay, naging bigas. Naka ano tayo? Ilang sako? 1, 2, 3, 4 na tig 25 kilo. Ayan, may sobra pang 9 na kilos dito. Ano, ito na yung mga bigas ninyo, Team Cute. Ano, tig 1 kilo ba? Bye.